Welcome po ulit sa Overseas Pinoy Cooking. Isa pong innovative na dish ang ating video ngayon. Steamed pork buto-buto. Yes po, sa halip na pork ribs ay pork buto-buto ang aking ginamit. 1 kilong pork sinigang cut. Pwede ito sa mga gusto ng naibang luto naman sa pork buto-buto. Siyempre, kung gusto po ninyong gumamit ng pork spare ribs, ay pareho lang naman ang paraan ng pagluto. Parang dimsum style. Nilagyan ko rin ng tausi at Chinese 5 spice. At para kumpleto, meron sesame oil. Ang iba pang ingredients ay simple lang naman. Tuyo, asukal, paminta, at syempre may kinchay. Panoorin po ninyo ang video hanggang dulo para makita po ninyo kung paano ko ito niluto. Salamat!